Hi guys, good morning. Hi guys, good morning. Nandito na naman yung alaga kong pusa, si Minggoy. Maagang ng nangahasik ng lagim. Tingnan niyo guys. Hello Minggoy, good morning. Good morning. Di pasok. Bakit? Bakit dyan ka lang? Dyan ka lang. Bakit? Ang aga mo Bakit? Aga mo Nangahasik ka ng lagim Aga pa. Good morning. Mingay. Mingay, good morning. Good morning, Gay. Good morning, Gay. Good morning, Gay. Good morning, Gay. Bakit? Bakit? Gutom ka na? Dali, dito, dali. Bakit? Bakit nagay na? Gutom ka na? Yan ang alaga ko. Ang kulit. Upo muna. Bis pa ako. Na. Okay. Halika ka na. Halika ka na. Dali. Dali. Diyan ka muna. Bye-bye. Bis muna.